Prangkada, ayan, namiss ko kayo, namiss ko itong upuan na to. Oo, kung mapapansin nyo, nitong mga nakaraan, hindi ako masyado nakapag-vlog. At kung nag-vlog man ako, ay wala tayo dito sa bahay. Oo. So, ayun, for this vlog, ay, taka lang pala, kung bago ko pala sa channel ko, welcome, this is me, BERN, and dito sa channel na to, I share yung mga travels ko, pero hindi nga tayo nakapag-travel ngayon. So, ang mga sinishare ko ay mga stories, ayan, na may inspire kayo, and mga tips and tutorials about freelancing. So, for this vlog, ituturo ko sa inyo, kung nababasa nyo naman sa client, kung paano kayo makakakuha ng, sabi ko, nababasa nyo naman sa title. Ano ba yan? Guys, pagpasensyahan nyo na kasi maaga pa. 8:25 pa lang ngayon, and maaga ako nagising. Kita nyo naman, nakapantulog pa ako. So, pagpasensyahan nyo kung wala pa sa humisyo. So, ulitin natin. So, ayan, for this vlog, ituturo ko sa inyo kung paano kayo makakakuha ng client. Nakita nyo naman dyan sa title na kung gusto nyo maging freelancer at kung gusto nyo magkaroon ng client. So, ito, finally, nagawa ko na itong vlog na to. Kasi request siya ng aking super friend. Oo. So, shout out kay Helene. O, diba? Kung hindi pa siya nag-request, parang hindi pa ako mapipilitan gawin to. Next. Hindi naman ako napilitan. Gusto ko naman talagang gawin ito. Yun nga lang. Hindi ko nagawa. So, ngayon nga, ayun, dami ko sinasabi. Anyway, ayun. So, you know naman guys that I am a freelancer. I am a web designer. I am an SEO consultant. I am a lot of things. Sure. Ayun. So, there are just actually 4 things na ituturo ko sa inyo or 4 steps para ikaw ay magkaroon din ng client. So, ayun, Bianca or BERN, paano yun, wala akong background sa freelancing, wala akong portfolio, hindi ko alam kung anong gagawin ko or saan ako mag-start. Okay, tama na muna yung mga ganang doubts. Yan. Okay, so number 1, ang dapat mong gawin, choose ka muna ng market mo or ng target client mo or ng yun nga, market mo. So, paano ba mag-choose? There are different industry kasi sa freelancing site. Sa freelancing, so pwedeng ang maging market mo ay mga restaurants, ganyan. Or mga plumbers, or mga coaches, ganyan. So, kailangan, first thing first, yun muna ang kailangan mong i-determine. Sino yung magiging client mo? Eh, bakit yun kaagad? Eh, hindi ko pa nga alam ang i-offer ko. Kaya nga, yun nga muna. Basta, yun muna. Number 1, kailangan mong i-choose ang market mo. So, i-explain ko kung bakit doon sa second step. So, choose mo yung market mo para kasi klaro sa'yo kung sino yung ita-target mo. Kasi 'di ba sa freelancing nga, sobrang dami ng clients. So, madami ang clients. And kung hindi ka focus or kung hindi klaro sa'yo mismo kung sino yung gusto mong maging client, talaga may hirapan ka na mag-reach out sa mga potential clients mo. Kasi kung ikaw mismo, hindi mo alam na kung sino ba yung ita-target mo eh. So, yun. Kaya mahalaga na alamin mo muna kung sino yung target mo. So, katulad ko, ang mga target clients ko ay mga e-commerce and mga coaches. Yan, ganyan. So, ikaw, kailangan i-determine mo muna yon. So, number 2, choose your skill. So, ayan, di ba? May target client ka na choose mo na yung market mo. Then, that's the time ngayon na i-choose mo na yung skill na i-offer mo or yung service na i-offer mo. Kasi, bakit hindi inuna natin yung skill? Kasi halimbawa, ikaw ay magaling sa ano ba to? Sa graphics, ganyan. Tapos, ang kailangan naman pala ng client na matatarget mo, ang kailangan naman pala ay writer, o diba, hindi magko-connect. So, yun, kaya kailangan mo na, number 1 talaga, choose mo yung market mo, and then number 2, yun, saka mo, i-choose yung skill mo na i-offer. So, BERN, paano ba mag-choose ng skill, ganyan? So, diba, kaya nga, pinili mo muna yung target market mo. So, from your target market, aalamin mo ngayon kung ano yung mga pain ng target market na yon. So, kung ano yung mga problema dun sa business nila or whatever,
ganyan, na kailangan ng solusyon. Kasi, based from their problem, doon mo malalaman kung ano yung solusyon na pwede mong ibigay. At din sa solution na yun, doon mo madadetermine kung ano yung skill. So, gets mo yun? Madali lang yun. So, yun. And then, yan na nga, meron ka ng target market, meron ka na nga yung skill na offer. And then, dun sa skill mo na yun, kailangan klaro ka doon. Let's say, katulad yun sa akin, I help entrepreneurs and coaches increase revenue, increase revenue through websites and email marketing. O, diba? So, nandun yung skill ko, klaro na ang skill ko ay sa email marketing at sa websites. So, yun, dapat may mga ganun kang pa-effect. So, number 4, number 3 pa lang pala tayo. Ano ba yun? Ba't magbibilang? Nakalimutan ko na. Anyway, ayun, number 3, i-optimize mo yung profile mo. So, ano ba yun? Ano ba yung word na optimize? Paano ko ba gagawin yun? So, ayan, tingnan mo yung aking Facebook. Next! So, yung Facebook ko at LinkedIn ko naka-optimize. Bakit Facebook at LinkedIn lang? Kasi yun lang yung platforms na gusto ko i-focus. Pwede rin naman ang Instagram. Pwede mo isama Instagram at Twitter. Kung yun ay mga platforms na gagamitin mo din sa pag-target ng client mo or pag-connect sa clients mo. Since ako ay Facebook at LinkedIn ang ginagamit ko, so yun ang naka-optimize sa akin. Yun, so paano ba i-optimize? So, dapat sa cover photo mo, gamitin mo yun, yung part na yun para i-showcase yung iyong service na ino-offer. Dapat clear pagdating pa lang doon. Kasi, syempre, halimbawa, gamit mo nga yung Facebook mo, magkoconnect ka sa client, ganyan. Tapos, para naman, hindi na sila tanong pa kung anong ginagawa. Parang, alam mo yun, your profile speaks for yourself. Napabakakin naman. Basta ganyan. And then, ayun nga, i-optimize mo, tapos, meron siya mga bio, ganyan, gamitin mo din yon as part para ilagay kung ano yung mga offer mo. Kasi, alam mo yun, simpleng sentence or simpleng phrase na nagde-describe sa offer mo, na dun sa offer mo, diba, dapat clear yun na clear yun na sinasabi mo sa client mo na ito yung ginagawa ko para masolusyonan yung problem mo. O yun, dapat yung mga part na ganun clear. So, gamitin mo yun. So, ganun ang pag-optimize ng profile. And then sa picture, yun. Meron ako kasing, yung isang mentor ko sinabi, and which is effective nga naman, kapag ka sa picture mo, make sure na medyo mag-stand out yung ikaw kesa dun sa background, kesa dun sa nagbe-blend ka. So, dapat naka-stand out yun. So, halimbawa, yung background is plain or something na yung color ay hindi overpowering dun sa mismong ikaw, o dapat mas prominent pa rin yung ikaw mismo, yung picture mo, ganyan, kaysa dun sa background. So, yun, ganun yung pag-optimize ng profile. So, yung cover photo mo, yung profile picture mo, and then yung mga simple bio mo. And then, if meron kang portfolio link, pwede mo rin ilagay doon. And isa pa sa pwede kong i-suggest is you create like a calendar link. So, as for me, I am using Calendly. It is free actually. You can create that para syempre pagka nag-connect sa target client mo, nakita nila doon, uy, pwede pala ako mag-schedule dito ng call or ng consultation. Ayun. So, diretso na. Makikita mo na lang sa email mo, uy, may nag-book na naman na client. Ganon. Dapat, pinadadali mo nga dapat ang buhay ng client mo. Yun, parang ikaw yung magiging sagot sa kanilang problema, sa mga hassle nila sa kanilang business. Ganon. Dapat gano'n ang magiging impression mo sa kanila. And then, we're going to step 4, connect with your target client. So, di ba, klaro na sa'yo kung sino yung mga target client mo. Now, mas clear na sa'yo kung sino lang yung mga i-connect mo. Ganyan. So, paano ba mag-connect sa mga target client? Then, you have to find Facebook groups na related or kung saan nag-hangout yung mga target client mo. So, hahanap mo yun. Hindi yung kung saan ka lang makasali ng Facebook group. Like, halimbawa, ang i-offer mo nga email marketing, tapos sumali ka naman sa Facebook group ng mga graphic designers. So, anong connect? Hindi sila mag-connect. So,
punta ka dun sa mga Facebook group na naghahanap ng mga email marketers, ganyan. So, sa LinkedIn naman, ang ginagawa ko, di ba, halimbawa, ang target client ko nga ay mga e-commerce. So, isa-search mo doon yung merong mga e-commerce business, ganyan. So, lumalabas naman yon. So, ganun. Wag mong hintayin na client ang lumapit sa'yo. Because, yeah, time will come na client ang lalapit sa'yo. But if you are starting, then do not hesitate to connect with your target client. So, that's it. Parang ano nga yan basketball, hindi lang para defense ng defense ka dyan, dapat may offense ka. Okay? So, yun, dapat ikaw mismo nagko-connect sa client mo. So, yun lang. So, simpleng-simple yung 4 na steps na yun. Number 1, again, choose your market. Then number 2, choose your skill. And then 3, optimize your profiles. And then 4, connect with your target client. So, yan, napakasimple ng bagay niya. And kapag nagawa mo siya, yung 4 na step na yun, actually, hindi mo na minsan problemahin na wala akong portfolio or wala akong testimonial from past clients. Kasi nga, doon pa lang sa profile mo, klaro na kung ano yung ibibigay mo na solution sa client. And if emphasize mo naman sa client na kaya mong solusyonan yung problema nila sa kanilang business, hindi na yan maghahanapan ng portfolio. Kasi bakit pa nila hahabay ng usapan kung ito na yung solution, diba? I-grab na nila. So, that's it. So, I hope in this simple vlog, may natutunan kayo. Ayun. And if there are things that you want to know about freelancing, comment lang kayo and I will try my very best para gumising na maaga habang tulog pa si Harvey at makapagawa ng ganitong vlog. So again, this is me, BERN, and I hope you have a great day. Bye-bye. God bless.